Hello guys, welcome to my channel. Kumusta kayong lahat dyan? Magluluto ako ng spaghetti kay Sminir. Kaso lang, wala siyang ano dito, carrots. Wala din siyang yung mushroom. Kasi yan ang mga linalagay ko eh. Galing ako ng grocery kanina. Wala, hindi ako makapag ano, isip ng tama ngayon. At saka hindi ko alam na magpapa-spaghetti din siya. Kaya, ang ilalagay lang talaga, ito lang talaga na ano, yung dolmio bolognis. Ayan lang. At saka sibuyas at saka bawang. Wala akong masyadong tulog sa kaisip dahil next Friday babakunahan na ako ng ano, ng yung COVID na bakuna. Kasi ganyan kasi ako, matatakotin ako sa mga medisina dahil yung mga ano, yung mga side effects. Kasi ano naman yung, ang pagkakaalam ko lang, marami nang binakuna sa akin, awa ng Diyos, hindi naman ako na allergy, sana ito rin. Pagkatapos, na noong pauwi kami ng Pilipinas noon, nahilo lang medyo ako noon nung binakunahan ako. Kasi bago ka umuwi ng Pinas, meron silang ini-injection o pinapainom na gamot. Wala naman akong naramdaman doon na iba, kundi nahilo lang ako kasi buntis ako nung kay Sminirik ng 3 months. Yun ang naramdaman ko, parang siguro ang nahilo doon yung bata dahil sa, siyempre, ano, pagkatapos isang bisis lang ako na allergy ng gamot, yung sulfa. Yung bago kasi kami pumunta noon ng Kenya, Africa, pumunta, kasi ganun yun dito sa Sweden, na bago ka pumunta doon sa ibang bansa, meron silang mga pinapainom na gamot, meron silang, hindi naman lahat ng bansa, basta mga kagaya ng Africa, mga Pilipinas, ganun. Pinainom ako ng, rinisitahan ako ng doktor ng, para daw yun, para hindi ako magkasakit ng malaria. Pagkatapos yung binigay pala niya sa akin, yung ano, yung tablitas na yun pag mayroon ka ng malaria. Na ano ako doon na, na allergy ako doon sa sulfa. Yun ang ano, sana nga, kasi takot na takot talaga ako sa yung ano, yung COVID vaccine na yan. Pero nandiyan din yung ano ko, yung isip ko na yung mga nangamatay, hindi nila naabutan yung ano, yung vaccine. Kawawa naman sila. Pagkatapos ako ito buhay, may vaccine na, pagkatapos ayaw ko. At sa kagaya ng sabi ng kapatid ko, kung nakakamatay daw yung vaccine na yan, dapat yung sa million-million na nagpa-vaccine, dapat sabi niya, nangatumba na lang daw yun, lahat daw ng binakunahan. Yung Papa ni Sminirik, yung asawa ko, wala talaga siyang naramdaman kahit konti. Pagkatapos yung kapatid ko, ang naramdaman niya, tanghali siyang binakunahan. Pagkatapos, after 3 hours, nagiinit daw yung katawan niya. Sa gabi, yung inano siya, yung nagkaroon ng fever at saka linamig. Pero kinabukasan, wala na. Si Sminirik, 2 days yun na nag-fever. Pagkatapos, si Sminirik, nung gabi na yan, binakunahan siya ng tanghali. Yung gabi na yun, linamig siya. Yun ang nararamdaman niya. Pagkatapos naalala ko noong mahigit 2 weeks siya, sabi niya sa akin, "Mama, bakit kaya yung mga paa ko ng yung pinapagpawisan daw?" Sabi niya, yun ang sabi niya. Pagkatapos, aywan ko kung para siyang pagod na pagod, pero ngayon okay na siya ngayon. Tulog siya ng tulog. Okay na siya ngayon. Hindi pa siya binabakunahan ng second dose. Medyo matagal na yun. Kasi yung kumpare ko doon sa Pilipinas, nagtatrabaho sa hospital, na bakunahan na siya ng second dose ng AstraZeneca din. Di ko alam kung anong ibabakuna sa akin. Kasi kung ano yung nandiya dyan, yun lang. Hindi ka pwedeng mamili. At saka yung bakuna nila dito, Pfizer, Moderna, at saka AstraZeneca. Yun ang ano nila. Kasi noon, ang sabi lang nga nila na Pfizer at saka Moderna, pero na, naisali yung ano na yun. Yung
yung AstraZeneca na yan. Ayan, inaano ko lang yung bawang at saka yung ano ba, yung onion at saka yung bawang. Inaano ko lang, pagkatapos ilalagay ko yung giniling ito nasa ano niya, nasa freezer niya na giniling. Ayan. Kasi marami yata kung nailagay ko. Kasi ako pag spaghetti kasi ako, mayroon talaga parati yung mushroom. Kaso na wala naman siya dito. Wala naman siyang mushroom dito. Kaya yun. Ayan. Iaano ko lang ito siya, yung medyo digisa-gisa. Pagkatapos lalagyan ko ng tubig at saka papakuluan ko. Papakuluan ko yung ano, ito. At saka ko na ilalagay yung sauce na yun. Nagluluto na rin ako dito ng ano, yung spaghetti. Ayan. Ewan ko ano na to. Ayan, yung spaghetti. Linuluto ko. Linuluto ko siya, yung spaghetti. Ayan. Ano, yun, kaya hindi ako hindi ako makatulog sa gabi, sa umaga na akong natutulog. Nag-umpisa akong matulog kaninang umaga, bago mag-alas 7 sa umaga. Pagkatapos, gising ako ng gising kasi ganun, naiihi ako. Pagkatapos, nagising ako ng pasado alas 10, mga 2 hours lang ang tulog ko. Kasi gising ng gising, plus pa ano, pasado alas 10, kaya sabi ko kung sa Papa Nismin Eric, wag muna tayong pumunta doon sa ano na yun, sa farmer na yun, sabi ko sa bahay ng farmer na yun, kasi masama yung, hindi naman masama yung pakiramdam ko, pwede naman ako mag ano doon, ng mga itatapon namin, kaso lang ewan ko dahil sa hindi ako nakatulog, plus pa, kagay ng sabi ko, plus pa na yung kahapon na naano ako sa kanya, na takot ako dun sa aso na yun. Mabuti na nga lang yun, ganun lang. Kasi yung aso na yun, hindi talaga tumatahol yun. Pagkatapos, ganito ang nangyari. Sabi ko, siyempre ako takot ako na sa aso, nandiyan lang ako sa sasakyan. Pagkatapos sabi ko sa kanya, anuhin mo, yung talian mo yung aso, hawakan mo dito para sa, kasi doon may tali. Ang may-ari ng ano na yon, ng inuupahan namin na yon na atik, sabi niya, noong hinawakan din daw niya yung aso na yon para tatalian niya, nangagat din daw sa kanya, kinagat din daw siya, sabi niya kay ano, sa asawa ko. Hindi yung talaga na tumatahol, hindi tumatahol yung aso na yon. At saka ano, yung pag pumunta kami doon, wala naman siyang ano, basta sumusunod siya kay yan, sumusunod siya. Ayaw lang siguro niya, kasi paano naman hindi tatalian yun, na natatakot naman ako, maglalakad ako doon, hindi magsisisigaw ako, kasi ganun naman ako, takot na takot talaga ako sa aso, dahil nga yung pobya ko sa pinsan namin na namatay dahil sa aso. Kaya sabi ko sa kanya na anuhin niya yung talian niya, kinatalian niya na bago. At saka medyo may kamalian din yan yung may-ari na yan, kasi matagal pa sinabihan na siya ng asawa ko na magpupunta kami dyan kasi magtatapon kami ng mga basura. Binigyan pa niya ng time na
Nandiyan kami, mga alas 4:30 sabi niya. Alas 4:30 hanggang alas 5 kasi si Dede hindi makatulog siya sa ano sa gabi, umaga na siyang natutulog. Ano yung yun ang sabi niya. Pagkatapos ganun pa rin, wala naman silang ginawa, hindi nila tinatalian yung aso. Bawat punta namin doon, nakaano doon yung aso. Eh, mabuti kung nandoon sila lahat ng oras. Ilang bisis na yan na nawala sila doon. Isang bisis lang yung aso na yun, nagpatali yung kayan. Pagkatapos kahapon, para siyang wise yung aso na yun. Pag makita niya yung kadina na yun, tumatakbo talaga siya, tumatakbo. Pagkatapos sinusundan siya ng asawa ko, hindi ko na alam kung ano na nangyari kasi doon kung paano ang pag-ano niya. Pagkatapos yung basta ang sabi lang niya, yung asawa ko, na hinawakan niya dito kasi para yung, di ba may ano yan sila dito, may tali, para anuhin niya, pupuntahan niya doon na na talian niya. Kasi hindi rin naman ako makakalabas doon dahil nga sa sobra kong takot sa aso. Kaya dapat talaga niya na talian yun. Pagkatapos kinagat siya ng aso na yun. Naka-jacket siya at naka-jacket siya at saka nakapulo niya. Talagang nasira yung jacket niya at saka pulo niya. May mayroon butas. May butas yung yung jacket niya at saka pulo niya. Lagyan ko lang siya medyo ng ng tubig. Yun ang nangyari sa kanya kahapon. At yun nga, kagaya ng pagpasok niya sa sasakyan, yun na sabi niya, kinagat ako ng aso na yun. Ang laki-laki, patas ayaw pa niya ayaw niya magpunta sa hospital kasi sabi niya, kinagat ako sa lang naman, ang ibig niyang sabihin na nakadamit daw siya, na kinagat siya, pero nakikita ko na may sugat. Sabi ko, kahit nakadamit ka dahil sabi ko sa kanya, may butas nga na maliit dyan na sabi ko sa kanya, kailangan magpaano ka rin, magpa-injection ka rin. Sabi, ayaw niya. Patapos, sabi ko, sige, tawagan mo doon yung pinsan mo na doktor ha, sabi ko sa kanya. Kasi may pinsan yun na doktor na nagtatrabaho doon sa yung Lund University Hospital. First cousin talaga niya yun. Yung tatay niya at saka mama noon, magkapatid. Yung isa yun sa mga pinakamagaling na hospital dito sa Sweden. Kasi pag nandito ka sa South, yung mga, halimbawa, yung sobra ng may sakit sa cancer, kagaya niya noon, doon yun. Pagkatapos yung mga, yung mga aksidente, na talagang sobra-sobrang aksidente, kasi hindi na makakayanan ng mga ibang hospital dito, doon yun. Doon yun siya. Aywan ko kung, kasi noon siya doon, yung pinakamataas siya doon sa hospital na yun. Aywan ko kung ngayon hanggang pa rin. Basta, hanggang ngayon pa rin, basta yun. Sabi ko sa kanya, sige, tawagan mo. Sabi ko sa kanya, may mga tawagan mo dyan. May mga pamangkin ka ng mga nurse. Sabi ko sa kanya, kung ayaw mo maniwala sa akin, sabi ko sa kanya, at saka may auntie rin siyang nurse pero namatay na. Pagkatapos yung pinsan niya isa sa pinakamataas na parang PLDT ba kung sa Pinas, Tilia dito ang tawag, pero nag-ano na siya ngayon, pensyonado na kasi magkaedad sila. Tinawagan niya yung yung asawa kasi nurse. Sabi ko sa kanya, doon sa asawa niya, ayan siyan, ayaw magpunta ng hospital. Sabi ko, at saka sabi ko na nakagat ng aso kasi ang sabi niya na dahil daw kinagat siya, may damit naman daw siya. Ay pa rin niya pumunta doon. Hala, nag-usap na sila. Ay pa rin niya pumunta. Punta ko dito kay Sbineric. Yung papa mo, mamaya lang, sabi ko sa kanya. Si Sbineric, alam niya yan na. Alam niyo naman yung mga waray na talagang
yung, di ba sabi nga nila, matatapang daw, matatapang. Kaya yan, sis Benerick, takot na yan pag, ano ako, pag magalit ako. Kasi, ako kung ano na ang nasasalita ko, pag nagagalit ako, i-block kita sa Facebook. Sabi ko sa kanya, sabi niya, Mama, wag mo akong i-block sa Facebook. Sabi ko, talagang, sabi ko, i-block kita sa Facebook pag naiinis ako. Yung tungkol naman sa ano, sa injection, kagaya ng sabi ko, ako hindi ako natatakot na magpa-injection kasi ganun naman tayo, oh baka masakit, ganun-ganun. Hindi, ang kinakatakutan ko lang talaga ay yung epekto sa akin, kung anong magiging epekto. Alam nyo, kwentuhan ko kayo, siguro bata pa ako, may pagka, aywan ko kung anong nasa utak ko noon. Yung mga auntie ko, kapatid ng mama ko, titsir, siyempre may mga stapler sila. 6 years old ako, alam nyo ba? Aywan ko kung anong nasa isip ko nung panahon na yun. 6 years old ako, yung stapler, sinubok ko talaga na stapler dito sa ano ko, sa thumb ko. Talaga sinubok ko, oh, totoo yan. Pagkatapos, siyempre masakit, umano talaga yung ano dyan, yung stapler, umano talaga. Pero mahigit lang ako noon 6 years old na sinubukan ko. Sabi ko, subukan ko nga kung masakit ito. Sinubukan ko talaga. Aywan ko kung anong nasa utok, yung nasa utak ko nung panahon na yun na ginawa ko yun. Kaya hindi ko alam. Ayan na yung ano ko. Pagkatapos yung ano niya dito, okay na yung spaghetti. Okay na yung spaghetti. Ano ko na lang. Ano nga ito? Tingnan nyo yung spaghetti. Ayan. Ano nga. Okay na siya. Ito na lang. Ito na lang. Tagyan ko pa medyo ng tubig. Medyo na ano siya. Nagda-dry siya. Nagda-dry siya. Tapos asin lang at saka bitsin. Yung ano, yung bitsin, yun talaga ang ginagamit ko kasi mula nung maliit ako, yun naman ang ginagamit namin. Kasi yung magic sarap na yan, parang masamang pakiramdam ko, parang na-allergy doon. Yung magic sarap. Yung bitsin na yan, mula nang maliit pa ako, ano, yung yan na ang ginagamit namin. Minsan nga si Benerick sabi niya, Mama sabi na hindi daw maganda yung bitsin. Sabi ko, hindi yan totoo. Kasi kung hindi maganda, bakit ang tagal-tagal nang ginagamit namin yan? Sabi ko sa kanya, okay naman ako. Lalagyan ko lang siya ng ano, ng black paper. Wala ditong white paper, sis Benerick. Kasi lalagay ko lang yung ano na yan. Yung dolmillo niya. Maganda sana to kung may ano, may carrots at saka yung mushroom. Sa susunod na lang. Uy guys, medyo maano na to, matagal na to. Ingat na lang kayo dyan. Bye-bye. Maraming salamat sa pakikinig. Bye-bye.